Ayon sa sabi ng mga nakakatanda, ang kasalan ang pinakasagradong selebrasyon na maaaring maranasan ng isang tao bago sila gumawa ng mga maiinit at masarap na kaganapan sa pinagsaluhang kama. Hello sa lahat ng ating mga masusugid na listeners. Ako po muli si DJ Max. Tara na, magkwentuhan na tayo. Ang kwentong pinadala ni Michael. Hulaan nyo, mananalo ba dito ang pag-ibig? Tingnan natin. Oo, DJ Max. Ginawa namin yon kahit di kami kasal. Inaamin ko, nasarapan ako. Napakasarap talaga. At para akong mawala ng hininga sa sarap, di ko inakalang ang best friend ko pa ang magpaparana sa akin ng sarap na ganito. Oo, best friend ko si Andrew. Lalaki kaming dalawa at alam kong mali. Kasi yung kasalanan para lang daw sa magkasintahang babae at lalaki. Yon ang paniniwala ng mga nakakatanda. Pero di namin napigilan ang aming mga damdamin sa oras na yon. Nagkasala kami kasi ginawa namin ang isang bagay na hindi ko lubos na uunawaan at naiintindihan sa mga panahong yon. Pero nangyari na ang dapat mangyari. Nagawa na namin ang lahat ng posisyon at inaamin ko. Di lang isang beses nangyari, DJ Max. Halos gabi-gabi. Ginagawa namin yon kapag tulog na ang lahat sa bahay ng lola ko. Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin ang sarap ng mga pangyayari kahit 5 taon na ang nakalilipas. Ang kwento na ibabahagi ko ay nangyari noong ako'y 23 taong gulang pa lamang. Ako nga pala si Michael, DJ Max. Isang ganap na guro na ngayon sa aming lugar dito sa Sibulan, Negros Oriental. Ang kwento kong ito, DJ Max, ay nangyari noong ako'y nasa 2nd taon sa college. Dati, di ko alam ang tunay na mga kaganapan o kung anong tawag sa ganung mga eksena na ginagawa namin ng best friend ko gabi-gabi. Grabe, ang init na mga kaganapan, DJ Max. Halos maligo kami sa pawis pagkatapos gawin yon. Pero hindi sa gabi nagsimula ang lahat. Maaga pa nun, DJ Max. Mga 3:00 ng hapon. Bagong panganak ang tiya ko kaya walang tao sa bahay, kundi kaming dalawa lang ni Andrew. Sinamahan kasi ng lola ang tiya ko sa ospital at wala akong kasama sa bahay. Kaya ibinili ng lola ko na maaari ba daw na magpasama na lang ako kay Andrew. Total, mag-best friend naman daw kami. At ito na ang mga sumunod na kaganapan. Sabi ko maliligo ako saglit bago kami maglaro ng basketball sa plaza. Pumasok ako sa banyo, binuksan ang gripo, at hinayaan kong tumilamsik ang malamig na tubig sa balat ko. Hindi ko alam kung bakit biglang gumana ang imahinasyon ko. Naalala ko kasi yung eksena sa pelikulang napanood namin noong 1 linggo. Yung may naghahalikan sa ilalim ng ulan. Dahan-dahan kong hinawakan ang sarili ko. Hindi ko sinasadya sa una, DJ Max. Pero habang tumatagal, hindi ko na napigilan. Pumikit ako at hinayaan ang sarili kong madala sa alon ng kasiyahang hindi ko pa lubusang nauunawaan. Halos tumiyaya ako sa sarap ng ginagawa ko. Sumandal ako sa dingding ng aming banyo. Nakapikit, nakanganga, parang nasa ibang mundo. Hindi ko narinig na bumukas ang pinto ng banyo. Hindi ko alam na nakapasok si Andrew. Basta bigla ko na lamang narinig ang mahina niyang bulong. Mike, anong ginagawa mo? Nagulat ako. Halos naaro balance ako sa pagkakatayo ko.
Muntik pa akong madulas sa basang sahig. Nakatayo si Andrew sa may pintuan. Nakabukas ang bibig. Ang mga mata ay nakatitig sa kamay ko na nasa may alaga ko. Hindi siya umimik. Hindi rin ako nakaimik. Sa loob ng ilang segundo, magkatinginan lang kami. Ang init ng singaw ng banyo, ang tunog ng tubig na tumutulo sa gripo, at ang tibok ng puso naming dalawa na parang sasabog. Andrew, kumato ka naman muna sa susunod. Nauutal kong sabi, sabay talikod dahil sa iya na aking nadama. Pero imbis na umalis, sumara ang pinto sa likod ko at pumasok siya sa loob. Tapos niyakap niya ako at nadama ko din ang init niya, ang init ng katawan niya at ang mga hiningang bitin dahil sa kaba naming dalawa. Oo, hinawakan niya ang alaga ko at sinubukang laruin. Gusto ko sanang damhin ang sarap ng kaganapan pero pumasok sa isipan ko, paano kung may makakita sa atin o sa amin? Dali-dali kong itinulak si Andrew papalayo, sabay hablot ng aking tuwalya. "Ah, ano to, Andrew?" Tanong ko sa kanya. "Anong ano, Michael?" Sagot niya, "Di na tamang ginagawa natin." At di kami makatingin ng diretso sa isa't isa dahil sa iya. Kaya pinalabas ko siya at nagpatuloy ako sa pagligo habang tulala dahil sa nangyari. Pagkalabas ko ng banyo, hindi na namin pinag-usapan ang nangyari sa banyo na yon. Ilang linggo kaming umiwas sa titigan ng bawat isa. Pero may kakaiba sa hangin tuwing magkasama kami. Parang may kuryente na dumadaloy sa pagitan ng aming mga balat. Hindi namin alam kung ano ang tawag doon o kung ano ang gagawin namin sa nararamdaman namin. Hanggang isang gabi, naulit ang lahat. Mga 10:00 na noon. Katatapos lang naming manood ng sine sa bahay ni na Andrew. Umuulan sa labas, kaya akala ko matutuloy na ako sa pag-uwi. Pero hinila niya ako sa banyo nila. Ang laki ng banyo nila, DJ Max. May bathtub sila. Sabi pa niya, maligo muna daw ako para hindi ako ginawin sa ulan. Pumayag naman ako. Habang tumatakbo ang tubig, hindi ko na naman napigilan ang sarili ko. Parang may demonyong pumupukaw sa laman ko. Ginawa ko na naman ang ginawa ko. Ilang linggo na ang nakalipas. Pumikit, sumandal sa dingding at hinayaan ang kamay kong maglakbay sa aking alaga. At gaya ng dati, hindi ko narinig na pumasok siyang muli. Pakiramdam ko'y kinukulam niya ako. Ewan ko ba, basta isang saglit, naramdaman ko na lang ang mainit niyang hininga sa bato ko. Napasinghap ako. Napadoble ang kaba ko. Michael, anong ginagawa mo?" Halos pabulong niyang tanong. Hindi na ako nakapagpigil pa, Andrew." Sagot ko sa kanya, ang boses ay paos at nanginginig. At sa pagkakataong yun, hindi na siya tumigil. Hindi ko na siya pinalabas this time. Isinara niya ang pinto at inilapit ang kanyang katawan sa akin. Hindi ko na ilalarawan ng sobrang detalye, DJ Max. Pero sasabihin ko sa'yo, ang nangyari sa gabing yon ay nagpabago sa aming dalawa. Magkayakap kaming bumagsak sa sahig ng banyo. Siya ang nasa likod, ako naman ang nasa harap. Parehong pawis at nanginginig sa halo-halong takot at kasiyahan. Hindi namin alam ang tawag doon. Hindi namin alam na may mga lalaking gumagawa nun. Akala namin kami lang ang nag-iisip ng ganong bagay, kaya lalo kaming natakot. Matapos ang gabing yon, pareho kaming tahimik. Hindi namin napigilang umiyak sa isa't isa. Takot na may makakita. Takot na malaman ang pamilya namin. Takot na maging iba ang tingin namin sa isa't isa. Pero nasundan pa yon, DJ Max. Halos gabi-gabi at kahit umaga pa, basta walang tao sa bahay namin,
sa bahay nila. Pero dahil sa takot at konsensya ko, pinilit kong baguhin at maging totoo. Bago pa maging huli ang lahat. Tigil na natin to. Sabi ko isang umaga. Mali to, Andrew. Alam nating mali. Tumayo siya. Hindi siya kumibo. Alam kong pareho kaming nalilito. Pareho kaming natatakot. Sa mga sumunod na buwan, pinilit naming ito ng atensyon namin sa pag-aaral. Sabay kaming nagre-review sa library. Sabay kumakain sa kantin. Sabay umuuwi. Pero hindi na kami muling nagkabalikan sa banyo. Kahit na maraming gabi na, halos mabaliw ako sa kaiisip sa kanya. Hanggang sa makatapos kami ng kolehiyo, ako ay nagturo sa elementarya sa aming bayan bilang substitute teacher. Siya naman ay nag-automotive, mekaniko ng malalaking sasakyan sa isang pagawaan sa Dumaguete. Parang lumipas ang lahat. Nagkaroon ako ng kasintahang babae. Siya rin ay may nakarelasyon. Akala namin nakalimutan na namin ang isa't isa. Pero mali kami, DJ Max. Ang gabing nalasing kami, 5 taon pagkatapos ng kolehiyo, umuwi si Andrew sa Sibulan para sa fiesta ng aming barangay. Imbitado ako sa inuman sa bahay ng kanilang kamag-anak. Marami kami, kasama ang dating mga kaklase, mga kapitbahay, mga kamag-anak. Nagkwentuhan, nagtawanan, nag-inuman ng sunod-sunod. Alas 11 ng gabi, halos lahat ay nakauwi na o nakatulog sa mga silya. Kami na lamang ni Andrew ang naiwan sa lamesa. Mga walong bote ng San Miguel ang nakakalat. Ang mga plato ay may mga buto ng lechong manok. Lasing na lasing kami, DJ Max. Yung tipong umiikot ng paligid. Habang nagkukwentuhan kami tungkol sa mga alaala sa kolehiyo, bigla kong naramdaman ng isang bagay na gumagapang sa ilalim ng mesa. Yung paa ni Andrew, dahan-dahang gumagalaw pataas at papalapit sa aking alaga. Sa una ay inisip kong isinasadya niya o hindi. Pero nang maramdaman ko ang kanyang daliri sa paa na humahaplos sa aking alaga, alam kong hindi na ito aksidente. Tumigil ako sa pagsasalita. Tiningnan ko siya. Nakaawang ang labi niya. Ang mga mata ay malabo sa alak, pero may kakaibang apoy sa mga ito. Hindi siya ngumiti at seryoso siya. Michael, bulong niya. Miss na miss ko na. Hindi ko na tinanong kung ano ang namiss niya. Alam ko na. Habang nasa alaga ko ang mga daliri ng paa niya, napapikit ako. Mabilis itong tumigas. Kahit na lasing ako. Parang nagising ang lahat ng limot na damdamin. Doon sa lamesa, habang ang iba ay naghihilik na, dahan-dahang ginapang ni Andrew ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa at hinawakan ako. Hindi na kami nagpanggap. Sumiklab na sa init ang gabing yon, DJ Max. Dito sa lamesa, mangangamoy tayo. Sabi ko, sabay tawa na pinagsasabihan ng laseng. Bahala na, sagot niya. Wala nang makakita sa atin dito. Syota ka, huwag muna. Baka may magising, tugon ko. Kaya kinaladkad niya ako sa likod ng kanilang bahay. Doon sa may malapit sa kulungan ng baboy ng kanilang kapitbahay. Oo, DJ Max. Totoo to. Katabi namin ang mga baboy na naghihilik din. Ang amoy ay hindi kaya-aya. Halong dumi at putik. Pero sa kalasingan namin, wala kaming pakialam. Ang damo ay matutulis. Ang mga lamok ay kumakagat sa aming mga binti at braso. Pero ang init ng katawan namin ang siyang nanaig.
Sa pagkakataong to, hindi na sa loob ng banyo, kundi sa ilalim ng buwan, sa tabi ng puno ng saging, habang ang mga alitaptap ay lumilipad sa paligid namin. Hindi ko na ilalarawan ang bawat galaw, DJ Max, pero sasabihin kong ginawa namin ang lahat ng hindi namin nagawa nung mga nakaraang taon. Parang bumalik kami sa panahong walang pangalan ang ginagawa namin. Puro init, puro halik, puro haplos na hindi namin alam kung tama o mali. Ang alam lang namin ay masaya kaming nagbabahagi ng init ng katawan. Walang takot sa oras na yon, walang guilt, walang isipin, kundi ang sarap ng kanyang mga labi sa aking leeg, ang bigat ng kanyang katawan sa ibabaw ko, ang hagod ng kanyang mga kamay sa aking likod. Matapos ang lahat, napahiga kaming dalawa sa damuhan, parehong hingal. Tinitingnan ng mga bituin. Ang mga lamok ay patuloy pa rin sa pag-atake, pero hindi namin sila pansin. Ang tanging pansin namin ay ang katotohanang bukas ay aalis na siya. Sa Cebu ako magtatrabaho, sabi niya. Ang boses ay malungkot. May nag-offer sa akin na automotive shop doon. Malaki ang sweldo. Nanlumo ako. 5 taon kaming hindi nagsama. At ngayong muling nagsama ay agad namang maghihiwalay. Kailan ang alis mo? Tanong ko. Bukas ng umaga, 6:00 ang biyahe. Napayakap ako sa kanya. Hindi ko na napigilan ang luha ko. Sa gabing yon, hindi na kami natulog. Paulit-ulit naming ginawa ang nasimulan namin. Mula sa likod ng bahay hanggang sa loob ng kanyang kwarto nang makatulog na ang lahat. Hanggang sa madaling araw na halos hindi na kami makalakad sa sakit at pagod. Binigay namin ang lahat sa gabing yon. Bawat haplos ay parang paalam. Bawat halik ay parang pangakong babalik. Oo, may sakit ng pangungulila, DJ Max. Pero mas nangingibabaw pa rin ang init at sarap. 5 taon nang nakalipas mula nang umalis si Andrew papuntang Cebu. Hindi na kami muling nagkita pa hanggang sa nakaraan lamang. Pero isang araw, habang nagtuturo ako sa klase, may kumatok sa pinto ng silid-aralan. Binuksan ko at nakatayo sa harapan ko si Andrew. Mas matipuno, may balbas na, may daladalang backpack at isang ngiting hindi ko malilimutan. Nakauwi na ako, Andrew, sabi niya. At hindi na ako babalik sa Cebu, sabi niya nakangiti. Tumulo ang luha ko sa harapan ng aking mga estudyante. Nagulat sila. Sabi ko may allergy lang ako. Sa gabing yon, nagkape kami sa lumang lamesa sa kanilang bahay. Yung parehong lamesa kung saan gumapang ang kanyang paa patungo sa aking alaga. Umamin siya sa lahat. Natakot siya nung una, kaya tumakas siya sa Cebu. Pero sa loob ng 5 taon, hindi siya nakahanap ng babaeng makapagpaparamdam sa kanya ng init na naramdaman niya sa akin. Hindi rin ako makahanap ng lalaking katulad niya. Dahil siya lang, DJ Max. Siya lang talaga. Ngayon, nakatira na kami sa isang maliit na bahay sa gilid ng bukid, malapit sa dagat. Si Andrew ay nagbukas ng sarili niyang automotive shop doon sa bayan. Ako naman ay patuloy na nagtuturo sa eskwelahan. Tuwing gabi, bago matulog, magkahawak kamay kaming tumitingin sa bubong ng bahay namin. At naaalala namin ang banyo, ang lamesa, ang kulungan ng baboy, at lahat ng gabing aming pinagsamahan. Hindi na kami nagtatago pa, DJ Max. Hindi na kami natatakot. Dahil ang totoo, ang sabi ng mga nakakatanda, nakasalan daw ang mainit na samahan. E paano kung ang tunay na kasalan ay ang itago ang pagmamahal na nilikha ng Diyos sa puso ng dalawang tao? Hindi namin alam ang sagot. Ang alam lang namin ay mahal namin ang isa't isa. Sa wakas,
pinili na naming maging malaya. At yun na yun, DJ Max. Yon ang kwento ko kung paano ako pinasok ng best friend ko sa banyo at kung paano niya tuluyang pinasok ang puso ko. Salamat sa pakikinig, Michael. Uy, maraming salamat sa iyo dahil umabot ka hanggang dulo. Sana ay may natutunan ka sa kwento ni na Michael at Andrew. Mag-comment, like, and share. At para ma-shoutout kayo sa susunod nating kwentuhan, ako po muli, si DJ Max. Sabik na namahalikan, mayakap ka't magsayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y giginawa. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang daan patungo sa'yo. Ikaw ang direksyon. Dumilim man ang paligid, ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Bakit tuhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Hindi na mapakali, puso'y nagmamadaling lambingin at suyuin ka. O aking giliw, ako'y iyo kahit pa matisod, mapagod at bumigay ang tuhod. Di ako hihinto, ikaw aking wakas. Mawala man ang anino ko, nandito ka o tanglaw ko. Oh, oh, oh. Bakit tuhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Nauuhaw, naliligaw, naliligaw, humihiyaw, nalulunod sa kada talutod ng pagkatao mo. Nakakatulalang tula bawat bigkas ng labi mo. Nauuhaw, sumisigaw. Bakit tuhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sa iyong sayo, laging ikaw ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.